Pagpapaigting ng seguridad sa paggamit ng digital payments siniguro ng BSP. Para sa detalye, narito si Idol Matthew Pacheco. 104.7 IFM. Report! Tumataas pa ang bilang ng mga establishmento sa buong Pilipinas na gumagamit ng digital payments na nangangahulugan ng kalakip na pagpapaigting ng seguridad ayon sa Bangko Sentral ng Pilipinas. Ayon kay BSP Deputy Governor for Regional Operations and Advocacy Sector, Bernadette Puyat, patuloy nilang isinusulong ang partnership sa iba pang lokal na pamahalaan. Mataas yung mga gumagamit ng digital payments, but I have to admit, we have to do more. So kailangan kami mag-partner sa mga iba't ibang LGU para kasi pag napansin namin pagka-partner namin syempre yung LGU, napupush yung paggamit ng cashless payments. Samantala, dahil sa pagdami ng scammers, patuloy rin nilang isinusulong ang financial education upang masawata ang mga mambibiktima. Oo, importante talaga pag nagpo-promote kami ng palang QR, PH or cashless payments, kasama doon yung financial education on how to avoid scams, yung don't press on links, don't share your OTP. So, laging paalala. At yung financial education namin, yung bakit maganda magbukas ng account. So, kasama yon kaakibat yon na pag-promote ng cashless payments, yung financial education. Hinikayat naman ni Puyat ng publiko na maging wais sa paggamit ng digital payments, kabilang na ang online banking. Kaya nga kasama talaga yung how to avoid these scams. Ang normal talaga is don't share personal information, don't press on links. Lalo na yung mga links di ba? Minsan ngayon tumatalino yung mga scammer mismo sa kung saan yung bangko mo, doon na lumalabas, press on link. Please do not press on link. Kasama mula rito sa IFM Digman, ito si Idol Matthew Pacheco. Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.